Mahigit 600 na kabataan pong lalaki nabigyan po ng libreng serbisyong tuli sa dalawang magkaiwalay na bayan sa Pangasinan mula Abril hanggang Mayo ng taong kasalukuyan. Sa bayan ng Villasis, 322 pasyente ang sumailalim sa libreng tuli na isinagawa sa loob ng 2 araw noong Mayo 9 hanggang 10. Naging matagumpay ito sa tulong ng isang non-profit organization, Municipal Health Office at barangay health workers at mga volunteer medical practitioners. Samantala sa bayan ng Tayuga, humigit kumulang po na 300 na binata naman ang sumailalim sa programang libreng tuli ng Rural Health Unit na isinagawa mula Abril 7 hanggang 24. Layunin ng mga naturang aktibidad na mabigyan ng ligtas at abot kayang serbisyong medikal ng mga kabataan, lalo na sa tuwing panahon ng bakasyon. Patuloy namang pinalalahanan ng mga lokal na pamahalaan ang mga nais magpatuli na dumaan muna sa kanilang RHU upang mapa-schedule ang operasyon at matiyak ang maayos na daloy ng serbisyo. IFM News. IFM News. IFM News.